Yan o. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Mayroon po kami ditong Jollibee Overload. Yan. Wow! Kasama ko si Kuya Sax. Hello! Yan, medyo matagal na kaming hindi nakapagmukbang ni Sax ito mga ka-studio. Saka 10 years old na po si Kuya Sax. Tiguang na. So almost 6 years na po kaming nagbumukbang wala. Maraming salamat sa lahat ng suporta nyo po. Shout out tayo maya. So tara na, pray muna tayo. Kay Lit. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. So tara, mga tayo mga ka-studio. Oh. Grada, kung dyan mo wings. Wings. Dirada. Oh. Kain mo tayo. Yan. Bukog man dito. Bali, isang bucket po ito na fried chicken. Saka 6 pieces na burger steak. Merong palabok, merong pansit. Yung wings ako na. O kanilang. Kain po. Wow. May rice mo din agad. Rada din anak. Hindi ka musaw-sawa na. Yeah. Dili no? Untuk ano kayo na yun. Sarap. Kaya kong rice kamay na ka. Burger steak. Kawan ka ng burger steak na? Oh. Wala ka ng white sauce mo no? Kana ilaw mo na ka? White sauce. Yan, lagyan natin ng sauce. Wow. Lambi. May kuhan din ang Nuggets? Oh.
Ilum-ilum namin ni Saki. Dengan kisyo ng bakbak. Grade 5 na pala Saks. Mag-grade 6 na siya next one. Pasukan. Overloaded talaga sa dami. Yan o. Paano yung coke ha? Yan, pala ko rin. Gamay lang nak. Dako mo na ako nak. No. Tagan ba na yun pa? Lami kayo. Hindi kutsara. Para, kung ano? Kaya na ito nagkuhan. Okay. Hadlok mo nga. Mas kanya ta. Paano na ito kuhan? Ang palabok. Kaon ganyan na? Right. Shrimp lang. Yan, palabok. Excuse me po. Hindi ko lang alam kung maubos namin to ni Sax. Si Sax, ang gustong kainin niyan yung Sunday.
Wala pala kaming upload nung January. Kasi pag January kasi kadalasan mga Yes. yung mga content creator po nagpapahinga ba. Kasi mahina kasi pag January. So parang rest time ng mga content creators po. Bro, carb din eh. After ng palabok, ito naman tayo sa spaghetti. Parang kulang sauce nila. Okay. Charo dia mutas kinabuhi nila. Sharo. Nay bulabong nga napay pansit. Hindi ka tawag mo, tukaan ka. Wala ko ikaw? Yeah. Balihog. Gamay na. Nagumay na. Tapuna na ako eh. Okay. Salamat. We've been satisfied sa Wala yung gano'n? Ano? Ah. May tilo? Ang sandi niya. Gusto ba ng chicken, no? Jauh ya lagi. Ini semua nak. Ako lang ikaw po. Kani usa na. Mauro po. Basta kaya na imo ba kay wa ni mo gikutaw. Yan grabe.
Hindi namin naubos. Meron kunting tira, oh. So, yan mga estudyante, shoutout muna tayo. Shoutout ko sa kong kauban si Liam Pedrosa. Tadaan Shoutout. O si Stacy San. Shoutout. Santa. Shoutout Mitch Pereira. from Nueva Ecija. Isiya. Ecija? Shoutout din kay Isayas Lauria from Parañaque City. Shoutout Billy Calderon from Kidapawan City. Shoutout Glinda Nacionalis. Shoutout din kay number 5. Number 5. Confused Fish. Shoutout din kay Juban Torco from Mandawi City. Uy, taga Cebu na ni. Shoutout Barry Basilan from Bohol. Shoutout Minnesota Live with Mrs. Lentz. Shoutout me Bruan from Las Piñas City. Shoutout Rose Lubgia from Panabo City. Shoutout Nobo Gerona. Shoutout din kay Maribel Hardin. Shoutout din kay Marel Sisura from Barangay Matabaw, Buenavista, Agusan del Norte. Yan. Salamat kayo sa panonood sa video na to. So, hindi namin naubos, guys. Busog na kami. Grabing super meals yun. Sobrang super meals. So, ayan po. Meron pa tira, konti na lang. Maraming salamat sa panonood po. Craving Satisfied. God bless. Kita-kits tayo sa sunod na video. Bye!